What's up, Rollies? Welcome back sa ating Tagalog channel. So, in today's video, bibigyan ko lang kayo ng quick unboxing and mini review na rin ng artisan keycaps na pinadala sa atin ni Hubquad. So, sino sa inyo mga nakapanood na ng Deadpool x Wolverine movie? Ako kasi hindi pa. So, parang awa nyo na, huwag muna kayong mag-share ng spoilers sa Facebook. But in today's video, mag-unbox muna tayo ng artisans. So, actually tatlo to kasama yung Spider-Man for some reason. So, yeah, let's go ahead and unbox this one by one. So, start muna tayo dito. Alright, so full disclaimer lang, pinadala to sa atin ni Hubquad. Pero hindi ako binayaran to make this video. Pero since gumagawa na tayo ng mga Tagalog videos ngayon, mga chill videos, so sinama ko na to. So, ito yung packaging niya. There you go. So, open na natin. Boom! Alright, so this one is Deadpool. Ayan, mamaya natin titignan ng close up. So this one is Deadpool, and then the other one, next one is Spider-Man. There you go. Tapos explain ko sa inyo kung paano nila to ginawa. Okay? So finally, we have Wolverine. Right, so tanggalin na muna natin. Let's start with, mamaya na si Spider-Man. Dito muna tayo sa dalawa kasi ito yung hype ngayon So let's start with Spider-Man first. There you go. So this one is Deadpool. By the way, these are 3D printed. Tapos hand painted siya, guys. So hindi siya molded. Okay? So ayan. Sa likod niya, compatible siya sa Cherry MX style na cross stem. There you go. So okay naman yung quality niya kung makita nyo. Carefully painted siya. So ang susunod natin is si Wolverine. There you go. So wala silang bibig. Ayan. Sa likod. And then finally si Spider-Man. By the way, each of these characters are available sa tatlong design. Papakita ko na lang sa screen ko ano yung mga available na design. Pero ang mga available na design ay Squinty Eyes, Cutie, and Wink. So I believe yung meron sa atin dito is parang Squinty Eyes. Itong tatlong to. Okay, so mount natin sa keyboard natin para may idea kayo how it will look on a keyboard. So I have here my ROG Azoth Extreme. So madali lang siya i-mount, hindi siya masikip, which is awesome para hindi masira yung keycap. Lagay natin si Wolverine sa gitna. Para cool. So kasya sila dikit-dikit. Walang problema sa alignment or tolerance. There you go. So again, this is available in 3 different design. Squinty Eyes, Cutie, and Wink. Tapos each artisan is worth 899 pesos. So hindi siya cheap, pero kung fan kayo nung mga character, gusto niyo magkaroon ng accent sa keyboard nyo, yan, pwede kayong makakuha kay Hubquad. Hindi rin to tawag ito, raffle, pwede siyang bilhin sa Shopee. Pero currently, naka-pre-order status siya and ships in 14 days. So ayan, just a disclaimer lang. So lagay ko na lang sa description yung link kung saan kayo makakabili. And hopefully nakakuha kayo ng idea just in case fan nga kayo ng mga characters. Alright, so thank you very much for watching. Maraming salamat kay Hubquad for sending this in. Again, please don't share spoilers ng movie and enjoy. Thank you guys for watching and see you on the next video.